Miss Gear, si Parin Cedric, Miss Gear. Alright, so sa ngayon mga kapwa, kapapalit lang natin ang big elbow. Magtetesting sana tayo mag-isa mga kapwa, kaso niyakagoto si Parin Cedric, yung naka-FI, yung sumibak sa atin dati. So tamang-tama, sasama natin siya. At sana matesting namin mamaya yung motor namin, ano, kung may pinagbago ba sa performance ng motor ko. Kaso nga lang mga kapwa, ano, hindi lang big elbow pinalitan natin, nagpal din tayo ng sprocket. So kumbaga pinakang testing talaga to. Dito talaga natin malalaman kung effective yung ginawa natin na pagbabago. Kung hindi effective, edi syempre magpapalit pa rin tayo kung ano yung pinakang effective. Tamang tono lang, ano. Yung stock kasi natin, ang pinakang maximum na talaga na performance niya, yung nakastock tayo, tapos 1445, yun na talaga ang sagad niya. O, ito na si Parin Cedric, yan. Shoutout kay Tolits. Okay. Not sure pa mga kapwa kung may dagdag performance tong ating big elbow, pero titingnan natin mamaya. Tingnan natin kung may ibubuga na tayo dito sa FI. So, parehong setting pa rin si Parin Cedric mga kapwa. Yung set niya dati, yun pa rin. Naka big elbow, 1543 na sprocket. Ano nga ba yung gulong nito? 7090, 6080 yata ang gulong. Oo, basta. Basta small tire. Pareho kami naka small tire ngayon mga kapwa. Tapos, kalkal pipe yung kanya. Big elbow din. Sa atin naman ay stock canister. Big elbow. Walk back agad yun. Alright, so testingin na lang natin ito mamaya mga kapwa. Let's go. Miss Gear, si Parin Cedric, Miss Gear. Baka mas sagad na clutch mo? Ayaw mag-start. Ha? Ayaw mag-start. Birahin mo. Okay, testing mo muna. Samahan kita para may tagatulak ka. Tago mo to. Samahan kita para pag namatayan ka uli. Okay. Alright, so sadly no mga kapwa, yung motor ni Parin Cedric nagtoyo. So ngayon bibira na lang ako ng solo. Antayin ko lang magklaro ulit yung daan. Kasi hindi tayo bumabakbak kapag maraming dumadaan. Testing, let's go. Wiggle siya mga kapwa. Pero 158 yata ang top speed natin. So naabot natin yung goal ko. Sa totoo lang mga kapwa, hindi ko lang sinabi kanina, pero ang goal ko ngayon makaabot tayo ng 158 something or 160. Pero sa tingin ko parang hindi natin maabot kasi nagwawabol yung gulong ko. Try ko muna magpadagdag ng hangin dito mga kapwa. Kasi naalog siya. Ang lakas ng kalog. Wala pa ako nilalagay na sealant.
Alright, so yun mga kapwa, no? Konting impression muna dito sa big elbow natin. Medyo natutuwa ako sa dulo niya mga kapwa. Sa dulo lang ha, pero sa parang buwelo, yung mismong pag-accelerate mo sa una, parang bitin siya. Hindi ko lang sigurado no mga kapwa, pero yun ang naramdaman ko. Parang medyo hirap siya sa... Yung mong buwelo sa una, medyo hirap lang siya. Pero kapag dumulo na, yung galit na yung makina, yun. Ramdam ko, parang ibang-iba siya dun sa stock natin na elbow. So far, nagugustuhan ko to no mga kapwa. At saka kung mapapansin nyo, no, hindi na gaanong malakas sa gasolina yung motor natin. Ngayon, bakit? Antayin nyo sa mga susunod natin na video mga kapwa. Hindi, huwag na pala, sabihin ko na. Ipalit tayo ng jet mga kapwa. Yung jet natin, pinunta natin ng 25. Yung ano natin, yung pilot jet. Ngayon, yung pilot jet kasi madalas gumagana yan hanggang 1/4 throttle lang. Eh, kung hindi mo mapapansin, or kung papansinin mo, pag tumatakbo ka, halos 1/4 throttle lang lagi ang ginagamit mo. O kaya ginamit ko to. Nagpalit ako ng jettings na medyo maliit sa pilot jet. Actually, meron akong in-order sa SHOPEE, paparating na. Baka magpalit din tayo ng main jet natin. So, abangan nyo mga kapwa. Okay na ako sa performance. Sa ano naman, sa fuel consumption, medyo okay na din. Kasi malapit na siya dun sa stock ko eh. Umapatak na siya ng almost 1.8 peso is to 1 kilometer. Malakas kung sa malakas kasi yung stock carb ko umapatak yun ng 1.5 halos. 1.5 peso equals to 1 kilometer. Pero what should I expect, di ba? Pero syempre mga kapwa, ano pa bang i-expect ko eh? Kaya nga big carb, malakas sa gasolina to. Oh, last attempt mga kapwa, sana maka 160 tayo. Nagdagdag tayo ng hangin sa unahan kasi... Parang tumatalon-talon yung unahan ko eh, kung hindi ako nagkakamali. Konting tip lang mga kapwa, huwag kayong maglalagay ng napakaraming sealant. Dahil hindi maganda, promise. Ilang beses ko nang na-testing yon, hindi maganda. Hindi man natin siya napatukod ng 160 kasi ramdam ko na yung limit 157 pa lang eh. 157 kph nagli-limit na kagad siya mga kapwa. Kaya hindi natin talaga mapapatukod ng 160 to mga kapwa kasi stock CDI tayo tapos naka 42 pa tayo na sprocket set. So kumaga medyo may kaganitan kasi medyo mas high speed yung ginawa nating sprocket set sa ngayon. So ayun mga kapwa, masaya na ako dun sa resulta, napapalo pa rin natin siya ng 159. Kahit na naka 1442 pa rin yung sprocket ko. So overall mga kapwa, effective yung pagpapalit natin ng big elbow. Pero syempre, iba pa rin yung maitatry natin sa kapwa motor. Masayang nga yung kay parin Cedric kasi tinoyo yung motor niya. Parang may mali daw yata siyang naikarga sa motor niya. So yun lang na mga kapwa, sana natuwa kayo dun sa video. O sa mga nagpa-plano mag-upgrade ng big elbow, ayun, meron siyang dagdag na performance sa dulo. Kaso nga lang, ang naramdaman ko, dito sa akin ha, para sa akin mga kapwa. Ang naramdaman ko, parang medyo hirap siya sa arangkada. Kita nyo naman kanina yung primera ko, no? Parang mahirap siyang i-launch. So, yun lang, no, mga kapwa. Maraming salamat sa rin support. Ayan, shoutout kay parin Cedric, tsaka kay King. Ride safe and keep safe, everyone. Bye-bye. Ano, buo na? Nagre-record pa ba? Teka lang, pare.